Sige. Hello everyone mga katuti. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano proper grooming para sa ating mga boys. Tinanong nyo naman, kung aalis tayo, may party, kahit sa pang araw-araw, pwede din naman, pero lang sa bahay. So ang kailangan lang natin is meron ako dito Light Complete from Garnier cream, serum cream. Ito yung serum cream. Ito. And meron din tayong eye roll on from Garnier. This one para sa mata. This one. And the BB cream for men. BB cream. We have BB cream. Yun, paingay. And we have powder, face powder. And then apa to? Eyeliner ba to? Eyebrow pencil, brush siya. Naked too. Tapos face powder. Face powder. Welcome back. So yung una, pililinisan muna natin ating mukha. Itong skin white. Yeah. Just tan. Yeah, dumi. Kasi dumi. Hindi kasi ako kanina na ano dito. Kasi tubo. Siguro kahit huwag lang, puti ko naman. So yan. So ang dami niya. Ang dami niya. So first, ang una natin is this one. Para sa ating tawag dito. Yes. Yeah. And then look. Wait lang. Gusto kong maka. Yan. Ito, may gusto may ganito. So, ang next natin is this. The Garnier whitening cream. So, cream lang siya. Just put a little bit here. Then, wow, kinis. So, diba? Next is, ano ba? Simbok to. Ay, grabe yung dito lang. Tapos ko yung namin. Okay, next is the BB cream. The BB cream. Just a little bit dangerous. Chucking on walking in mask. You won't any man.
Sorry. You know she's a little bit dangerous. That. Para tago ito ano. Yeah, perfect. Diba? Sabi ako kamay lang. Just kamay lang. Kamay lang ginagamit ko. Hindi pala pwede. Yun. Sobrang puti ko na. Salamin. Ang puti. So next. Tawag ko. Ano to? Hindi talaga ako marunong mag-make. Sinubukan pa lang. Ang puti ko. Ba? Yan. Perfect. Fresh. Ow! Ang buhok ko. Ito talaga, itong kilay. Hindi ako maalis ng hindi nagkikilay. So, let's... Yung pang lalaking kilay, hindi ako nag-aahit eh. Brush. Haba. Yun. Sabi nga nila, kilay is life. Ako I love kilay. Tapos counting foundation. So sure. Looking fresh. Then later. Wait, this lang. So yun na, kapag bihis na ako, ating last part is yung buhok. Ay, ito na muna. Konting retouch kasi pinagpawisan. Saktong-sakto. Puda ka lang sa mall. Pero yung hair ko hindi ko na inaayos. Kaya ito na talaga.
So ayun, maraming salamat sa mga panonood. So kung gusto nyo pa naman sa maraming tips for makeup for men, please don't forget to subscribe, ring the bell down here, and thank you, bye.